Okay, narito ang aking B650M Project Zero. So Ryzen, AMD Ryzen socket AM5. So yun po yung aking motherboard na aking binili. Yan po. So ito yan. So tingnan natin sa loob. So narito. Silipin sa loob. Narito siya. Yan. Ito yung itsura niya. Close natin. So, ang ganda. So, probably dito wala po siyang yan. Tingnan natin sa yan. So, mapansin natin wala siyang nasa likod pala. So, bali nandito yung power in. So, ito po yung itsura niya. Yan po. Audio niya. System fan. USB. Siyempre yung ating SATA. At meron din tayo USB 3.0. Ayan. So, ito yung ating power on. CPU fan. CPU. Power 1, power 2. So, yan po. So, ito yung itsura niya. Yan. Ganda. Aluminum. Mabigat. So, mapansin natin sa gilid niya, wala. Nasa ilalim yung kanyang pin, ay yung power, yung kakabitan ng 8X power supply na ilalim. O, yan po. Yan po ang ating Project Zero.